Hi guys! What's up, what's up? Ngayon, i-unboxing ko ang aking Ninja Foodi Air Fryer. Regalo ng aking asawa. Kasi nung Pasko, hinahanapan niya ako ng cellphone. Sabi ko, hindi ko naman kailangan ng cellphone. Kaya, ilang store na yung pinuntahan namin dahil sa hindi ko naman talaga gustong kumuha ng cellphone, wala kaming makita. So sabi ko, ito na lang, bilhin mo sa akin. Sabi niya, hindi naman yan parang sarili mo lang. Para yan sa lahat. Ito talaga gusto ko. Foodi Ninja. Laki, no? So, i-unboxing natin ngayon siya. Yeah, unboxing natin. Ang ganda, guys. Ang ganda ng drawing. So, yan ang lulutuin ko mamaya. Chicken para sa New Year's. So, meron siyang manual and meron ding cooking cheat sheet. Oh no! O, diba? Meron siyang kasamang parang yung yung pagluluto, menu. Ayan. Which is maganda, diba? Tapos, meron din siyang ito, para sa pressure cooker. Paano paggamit. At saka ng air fryer. Ayan. Mamaya babasahin ko. Hindi ko pwedeng basahin sa inyo isa-isa. Ito pala yun, guys. Oh. Oh, diba? Akala ko tinatanggal din yung takip. Hindi pala. Ipapatong mo lang siya. Ayun. Maganda siya kasi may guide. Merong cooking cheat sheet. Diba? Ano naman to? Oh, wag daw ilalagay sa oven. Meron siyang warning. Yun lang. Kompleto yata to. Pero tingnan natin. Nakalas siya. Wow. Masusubukan na. Ang matagal na umihi. Meron siya nito. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Pangsalo. Alalay, pang-alalay. Yan. Ano siya? Pressure cooker din siya. O, ito yung takip. Look, Mom. Mommy, Yes, love. I have an aquarium. Yeah, nice. It's an aquarium on top of my house. Oh, wow. You build house? Yeah, I You're built a gonna be house. architecture? Yeah, Oh my God, it's heavy. yeah, I told you it's heavy. Mommy, the aquarium on top of my house. Oh, wala na. Yun lang pala. But you can't get the circle by the house. Tapos, ayan guys, binuksan ko na siya. Look, Mommy. See these? See this, Mom? See this, Mom? Look. Oh, wow. That's nice, It's eh? an aquarium. Aha. So, yan guys. Ang laki. Itatry na namin to mamaya ni Inay. Mamaya pa ang bagong taon dito. Mamaya pa ang bagong taon. Itatry namin mamaya to. Sa Pilipinas, kagabi naghiwa-hiwalay na. Parang ang bigat, Inay. Ari ko. Malaki. Sabi, yung pinipili ko kasi doon, maliit lang. Sabi ko para, sabi ni Inay, yung malaki no, yung malaki no. Mahilig si Inay sa malaki. Ay, ang ganda guys. Ang ganda. I love it. See? But after all, Yan. May mga pa siya. Tatanggalin ko na rin naman yan dahil gagamitin na namin mamaya. So, meron siya nito. Meron siya nito, guys. Ayan. Ay, parang hindi kakasya ina yung manok dito. No? Alit na rin. Pag di nagkasya, dalawa pa kasya dyan. Ayan. O, diba? Medyo naman malaki. Pwede rin yata magsaing dito ah. Pressure max pala to.
Ayan, ayan. So, mamaya naman, ang gagawin kong video ay yung pagluluto ng manok. So, ayan guys. So, tignan nyo yung loob guys. So, medyo mabigat. Medyo mabigat siya. Air fryer with pressure cooker. Tapos, paano to, Nay? Ano to? May plastic pa. Ah! Salaan ng tubig siguro to. O lagayan ng mantika. Too big. Sa rice cooker, ano to eh, yung parang lagayan ng tubig, ano yun ay. Rice cooker. A rice cooker. May tinitingnan man din yan. A rice cooker. Hindi ito makakatulog. Yeah, rice cooker. Yes! Rice cooker. Yay! Mhm. Rice cooker. Ang bigat guys. Ah! Ninja! Mommy! Ano naman to? Oh, hot. Axolotls, they actually love eating fish. Yeah? Yeah. Paano inilalak? I forgot they love fishies. So, Paano daw axolotl is very cute. Merong nakaano na ano eh. So, guys, mamaya, mabibinyagan na to, guys. Mabibinyagan na to mamaya. Tingnan natin. Oh, diba? Tingnan natin mamaya. Ang ninja! Oops! Ang bigat. Medyo mabigat. Ay, meron pa pala. Ay, hindi. Naka-attach pala to. Akala ko meron pa eh. Eh, ano to? May ano, sabi ilak. Paano ilalak? Hindi ko alam pa gamitin. Babasahin ko yung manual kung paano gamitin. But, tingnan nyo guys, oh. Ayan. Food Ninja! Ayan, pwede. Ah, yun pala yun. Yung, ito. Ito yun. Ito pala yun. So, diyan ko pala ipapatong mamaya yung manok. Inay, dito pala ipapatong mamaya yung manok. Diba? Bakit dun sa picture parang mataas? Ah, Inay, ba't sa picture mataas? Aba, ito kaya lagi ako tatamalay ko kadili nga. Oh, diba? What is that? Ah, baka nai-adjust. Nai-adjust nga. Ayun! Syuma lang. Ayan. Ay, ko bakit mataas? Ay, nakaganon pala. Ito, Kailangan pala chicken i-ganyan. fries. Oh, yan. Mami. Itatayong ganyan. Mami. Diba? Mommy, Lalagay sa... this one Sa is for loob, chicken and lalagay french sa fries loob. and some, I don't know what's that Okay. thing. Ay, di, ang taas naman. Para huwag Oh, masunog. pataas. Ah, nakaganyan. Pataas. Ah. Nalaangat na magkatsi. Yeah. Okay. Anya. Ganun pala, guys. Nakaganyan. Pero pag ano, pwede din ganyan. Kasi para ito yung hahawakan pag inangat. O, diba? Mamaya panoodin niyo yung, ano, yung aking unang gamit ng aking ninja. Tingnan natin. I-review ko mamaya. Okay, guys. Thanks for watching. I'm happy with my food ninja. Ang laki-laki. Thank you, guys.